Hi guys, magluluto po tayo ngayon ng ginataang tambakolis. Kaya po tambakolis, maliit na tambakol. So ito po yung mga ingredients na gagamitin natin. Garlic, onion, luya, at siling haba. So gagawin ko po, ilalagay ko po lahat ng ingredients natin. Yan po, maglalagay po tayo ng salt at water. Gagawin po natin, papakuluin muna po natin sa tubig ang isda bago po natin lagyan ng gata. Para pong isasaing muna natin ang isda bago po natin lagyan ng gata para po mawala po ang lansa. So guys, nakasalang na po yung ating isda. Ang gagawin po natin ngayon, tatakpan po natin at hintayin po nating maging luto ang isda. So guys, i-check na po natin kung okay na po yung ating isda. Ang susunod ko pong maglalagay po ako ng gata. Kalahating kilong gata po yan. Next po, hintayin po natin mag-combine yung gata sa pinaka tubig natin. Then at hintayin din natin mag-evaporate. At huwag po nating tatakpan ng gata. Kasi po pag tinakpan natin, mamumuho po sa magtutubig siya. So guys, maglalagay po ako ng kamatis. Yan guys, may sounds pa po ako. Kasi dati ano yan eh. Copyright. May sounds po ako, pinapatay ko kasi di pa pag ganun copyright po siya. Ang dami-dami pong gata ng ating isda. So, hintayin po natin lumambot ang kamatis. Hindi ko po siya tinatakpan. Hindi ko po siya tinatakpan para po hindi magtubig ang ating gata. Then, next naman po, maglalagay na po tayo ng hindi muna. Mamaya po pala, hintayin po natin lumambot ang kamatis bago natin ilagay ang So guys, ilalagay na po natin ang gulay. Ilalagay na natin ang pechay. Masarap po sa gata ang pechay. Pechay na gulay, masarap po. Kaya dinagdagan ko po yan po. Ang dami ko pong nilagay. Guys, hintayin lang natin yung lumambot. Hindi natin pwede takpan yan kasi pag tinakpan natin pag tinakpan po natin, di ba sabi ko magpuputig. Kanina nga po tinakpan ko, ang tinanggal ko kaagad yung taklog po, yung taklog. So guys, babalik ta rin po natin ang pechay para sa kabila naman siya lumambot. Ngayon po, titigman ko po kung tama na yung alat niya. Tama na po yung alat niya at may hanghang siyang konti. So ngayon guys, ang gagawin na, ngayon naman guys, iintayin nating lumambot ang pechay. Malapit na pong maluto ang ating ginataang tambakolis. Tsaka mas gusto ko po sa gata. Mas gusto namin sa gata yung maraming, yung may sabaw. Yung tama lang yung sabaw. Kasi po kalating kilo ang nilagay kong gata. So, ibig sabihin, ano po yan? Hindi po yan matabang sa gata. Kumbaga, sobra pa siya sa gata.
Maglalagay po tayo ng sili. Luto na po ang ating ginataang isda. Next naman po, ang lulutuin ko ngayon ay yung ginisang mais sa tanglad at luya na may kasamang mais, luya at saka tanglad, bawang, manok na oversize, matigas po yan, mas malasa yan, mais na puti, napakasarap po ng mais na puti, patis and oil. Ngayon naman po gagawin natin, igigisa po natin si manok. Maglalagay po ako ng mantika sa pressure cooker. Kasi po kaya pressure cooker ang ginamit ko, madali para po madaling lumambot ang manok natin. In 20 minutes malambot na po siya. Uunahin ko po ang garlic. Next naman ang ating luya at ang ating tanglad. Masarap po sa manok ang tanglad, lalo na pag sinabawan mo. At yung manok po natin or chicken natin ay medyo matigas. Kasi po may pressure cooker naman tayo. Sobra pong napakalasa ng soup. Hintayin po natin mag-brown yung ginger at saka yung garlic. Brown na po ang ating ginger at ang ating garlic. At ang ating tanglad, okay na rin. Ngayon naman po, igigisa na natin si manok. Igigisa po natin ng maayos para po mawala ang lansa. Next naman po, aaluin natin. Aaluin po natin ng maayos para po ma-distribute natin yung nilagay natin garlic, tanglad, at saka po yung bawang. Yung luya pala, sorry. Yan, maglalagay na po tayo ng patis para sa pampalasa. Kumukulo na po ang ating chicken. Ngayon naman po ang ilalagay natin. Lalagyan na po natin siya ng tubig. Yun po yung pinaka-soup niya. Papakuluin po natin ng papakuluin para sigurado tayong mawala ang lansa ng chicken. Then po, ilalagay ko na po si tubig. Next naman po, ilalagay na po natin yung pinakadaon ng tanglad para tulong din sa pampalasa at pantanggal ng lansa. Ang sarap po ng amoy niya. Nakakagutom po ang amoy niya. Next naman po, ilalagay na po natin yung mais. Pagkalagay po ng mais, palalambutin natin.
i-check na po natin yung mais kung malambot na yan. Malambot na po. Nag-iba na ang kulay ng mais natin. Alam niyo po ba, pag nagluluto ako ng ganyan, wala po akong tigil sa ang tawag doon, yung kakakain ng mais, kasi po ang sarap po ng combination ng tanglad at mais. Sobra pong napakasarap talaga, pong mapapadami kayo ng kain. Kaya mag-try po kayo. Luto na po ang ating chicken soup with mais and tanglad. Next naman po, ayan, magpe-plating na po tayo. Maglalagay po ako sa lalagyan ng, yan nga po yung niluto natin, at gagawa po tayo ng toyo at kalamansi. Yun po ang pinakasawsawan natin. Sana po may na-share ako sa inyo. Don't forget to like, comment, ring yung notification bell para ma-update kayo sa mga videos ko, at subscribe sa YouTube channel ko. Good night po and God bless you. God bless you. Enjoy the food po. Enjoy the food.